Halos 4 na dekada nang nangingisda sa katubigan ng Sasmuan, Pampanga ang mangingisda na si Ronnie Tamayo. At bagamat all year round ang kanyang pamamalakaya, di raw talaga maiiwasan ang pagdating ng mga kalamidad. Lalo na pagka bumabagyo, hindi kami nakakalaot. Minsan, mas maraming pahinga pagka malakas yung bagyo. Saka malalaki yung alon, hindi kami makalaot. Aabot daw sa 10,000 piso kada linggo ang halaga ng mga lamang tubig na hinuhuli ng grupo ni Tamayo. Ngunit dahil humagupit ang bagyong Christine sa Central Luzon itong mga nakaraang linggo, kasi halos 2 linggong hindi kami nakapalaot. Umasa na lang kami minsan sa bigay ng gobyerno, yung mga relief goods. Isa lang ang bayan ng Sasmuan sa mga nangungunang seafood producer ng Pampanga na pininsala ng bagyong Christine, kung saan nasa 80 ektaryang aquaculture area ang naging apektado gawa ng malalakas na ulan at pabugso-bugsong hangin. Sa buong Pampanga, mahigit 154 million pesos ang naitalang pinsala ng naturang bagyo sa sektor ng pangisdaan base sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Lalawigan. Kabilang na nga rito mga namatay na isda at mga nasirang fish pond sa naturang bayan. Kaya namang ngayong mainam na ang panahon, minabuti ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Central Luzon na ipagbigay alam sa mga mangingisda ng lalawigan ang mga climate adaptable o mga naaangkop na paraan ng pangingisda sa panahon ng kalamidad. 2 grupo ng mga mangingisda sa Sasmuan, Pampanga ang isinailalim sa pagsasanay sa paggawa ng floating fish cage para sa bangus at shellfish raft naman para sa mga produktong kagaya ng talaba at tahong. Nasa kalahating toneladang bangus ang maaaring anihin sa mga fish cage na ito, kung saan maaari itong i-maximize ng 3 harvest kada isang taon. Habang dito naman sa aking kaliwa, tinatawag itong mga paraphernalia para sa shellfish raft, kung saan 2 toneladang shellfish ang maaaring anihin ng 2 beses ng mga mangingisda sa loob ng isang taon. Ayon sa Provincial Fisheries Office ng BFAR Central Luzon sa Pampanga na si Nico Wamil, maaaring i-install ang mga kagamitan na ito sa mga hindi ginagamit o nasirang fish pond. At sa mas maliit na sukat, mas malaki rin aniya ang produksyon ng mga ito. Ang advantage niya is yung production area niya or yung production rate niya mas malaki compared dun sa fish pond. Kunyari, itong net natin na to, halos 1 hektarya ang katumbas ng kayang i-produce. As of 2023, may 2,742 registered fisher folk ang BFAR 3 sa bayan ng Sasmuan. Sakaling magtagumpay ang pilot project na ito ng ahensya sa bayan, sinabi ni Mayor Catalina Cabrera na sila ang inaasahang magbabahagi ng naturang kaalaman sa mga kapwa nila mangingisda upang hindi maalintana ang produksyon ng kanilang lamang tubig, umulan man o umaraw. Kaya mayroon kami mga presidente, lahat ng fisher folks sa buong bayan ng Sasmuan. Mayroon kami lahat yan. Tapos sila na ngayon magtuturo sa mga kababaryo namin. Kaya nga kayong napili para naman kayong magpapatuloy ng pagtuturo sa ating mga kababayan. Para lahat, walang maiiwan. Lahat tayo sabay-sabay na magtatagumpay tayo dito sa ating mga ginagawang pagtulog sa ating mga kababayan. 3 araw na sasailalim sa pagsasanay ang nasa 25 mangingisda mula sa barangay ng Batang 2 at Mabuan-Buan. At ngayong natapos na nilang gawin ng 5 floating fish cage, uumpisahan na nilang buuin ang mga raft o balsa kung saan maaari namang palakihin ang mga shellfish products. Lizan Morten, CLTV 36 News.